Kalakalan sa Rehiyon Uno na nasa ilalim ng GCQ, unti-unti nang bumabalik sa normal. Sundan sa report. Isang linggo matapos isailalim sa General Community Quarantine ng ilang lalawigan sa Region 1, unti-unti na umanong bumabalik sa normal ang kalakalan sa mga lugar. Observations namin po at least kumbaga sumigla uli kahit konti ang ating ekonomiya because kailangan talaga kung may balik ng economic activity, may mga establishments na nagbukas. Pero kung ang pag-uusapan daw ay ang mga kaso ng COVID-19 sa mga probinsyang nasa ilalim ng GCQ, masyado pa raw maaga para sabihing kontrolado na ang sitwasyon, lalo na't hindi pa lumalabas ang resulta ng mga isinagawang COVID-19 tests. Kailangan pa po nating hintayin yung mga resulta ng mga examinasyon na ngayon po ay nasa Baguio General Hospital at kapag ito po ay dumating na at saka nagkaroon po tayo ng sufficient evidence, doon pa lang po natin talaga masasabi na wala pong naging epekto. Samantala, handa na ang lokal na pamahalaan ng Baguio City sa pagpapatupad ng General Community Quarantine. Unti-unting ibabalik ang operasyon ng mga mahalagang construction project, pampublikong sasakyan, mga ahensya ng gobyerno at ilang establisimento. Sabi ko nga sa inyo, it will not be a sudden transition from ECQ to GCQ. Hindi mangyayari yan. Baka yung 2 weeks na yan, parang nasa ECQ pa tayo yan. It will be a very, very gradual na transition. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.